Now, it's time for SPG, as in Super Bagunar Secret File. Hindi pa niya binabaon sa akin ang kanyang itinatagong yaman. Hi, DJ Rocky. After being a listener on air ng matagal na panahon, I finally nagkaroon ako ng lakas ng loob na isulat ang sarili kong SPG experience. Na-inspire kasi ako sa mga nakakatawang senders na pinatitigas ang pangako katatawa. Kaya naisip ko na baka isang araw ako naman ang mapagbigyang maging bida sa isang episode mo tuwing Biyernes para magbigay ayuda ng kasiyahan sa mga tulad kong maiel, as in maliligalig ang isip. Itago mo ko sa pangalang Gemalie. At ito ang aking SPG, as in Super Bagunar Secret File. Sa ngayon ay full-time office worker ako, pero part-time student. Every weekend ay kumukuha ako ng master's degree sa business administration. Isa sa mga kaopisina ko ay boyfriend ko na itago natin sa pangalang Kyle. Bukod sa pagiging mag-office mate naming dalawa ni Kyle, ay sabay rin kaming nagmamasters. Binibiro ko nga siya madalas na nakakasawa na ang pagmumukha niya. Dahil Mondays to Fridays, magkasama kami. Pati ba naman sa weekends, sa graduate school? Ay, sabi nga nila, pagmahal mo, pagtsatsagaan mo. Pero kidding aside, nagmamahalan naman kami. At wala namang point sa relasyon namin na naisip naming nagkakasawaan na kami. Siguro, nag-e-enjoy kami sa stage ng relasyon namin sa ngayon na patuloy pa naming binubuo yung ideal future na gusto namin para sa isa't isa. Wala naman akong reklamo sa part na yun. Sabay namin yung tutuparin. Minsan, dahil sa closeness na nabuo namin for 4 years of being a couple, ay parang umabot na kami sa punto na tinatrato ko na siya bilang asawa ko. At ako naman bilang wife niya. O diba? Husband and wife. Minsan pa nga napag-uusapan namin ang mga plano kung anong taon kami magpapakasal. Ilan ang magiging anak namin at kung gaano kalaking bahay ang ipatatayo namin. Ganun ka-advance ang vision namin for our family. Sa kabilang banda, ganun din ka-advance ang mga isip namin pagdating sa mga bagay na pang ma-el. Sa tagal naming magjowa, maniwala man kayo o hindi,
never pa kaming nagkaroon ng tinatawag na Intergalactic Space Course. Minus the galactic space. Oo, DJ Rocky. Hindi pa niya binabaon sa akin ang kanyang tinatagong yaman. Dahil may agreement kami na dapat after our wedding pa kami magbabaunan. Kaya ang madalas naming gawin as a couple para masatisfy ang mga pangangailangan namin ay ang paghahalikan ng matindi sa labi man o sa ibang nakakakiliting bahagi ng katawan. Pati na rin sa, alam mo na, sa Australia, sa land down under. Magpapakatotoo rin ako na oo, DJ Rocky. Marunong din akong sumubo. Madalas kong kainin ang footlong, lalo na pag nakakaranas kami ng summer nights, yung mga gabing nagiinit ang aming damdamin. Kaya napapahanga ako ni Kyle dahil siya yung tipong kayang-kayang mag-resist ng kanyang urge na mag-trespassing sa Australia ko. Ako naman, binabawi ko na lang sa pagsasagawa ng pagmamic test sa kanyang mikropono. Minsan pa nga may feedback. Merong sinasabi si Kyle na nakakaistorbo sa kabilang kwarto. Tinatapik ko na lang ang pagmumukha niya para mahimasmasan siya. At eto na nga, isang araw, pagkatapos ng klase namin sa Masters, napagtripan ako ni Kyle. Sabi niya, "Mahal, treat kita ng facial. Gusto mo?" Sabi ko, "Oo naman, basta libre mo ha." Sagot niya sa akin, "Syempre naman, special ka eh. Lakas mo kaya sa akin?" At ako naman dahil libre, kumagat. Literal na kumagat. Pumunta kami sa isang hotel na may branch ng facial care clinic. Pumasok kami sa loob ng clinic. Tinanong pa nga kami nung kahera kung anong service daw ang i-avail namin. Agad sumagot si Kyle, "Ay, hindi po, nag-i-inquire lang po ng presyo. Magkano po facial treatment nyo?" Sumagot naman ang kahera kung magkano. Pero after 20 seconds, kinuha ni Kyle ang kamay ko, sabay walk out. Nagtanong ako kay Kyle, "Sabi mo inilibre mo ako ng facial. Namamahalan ka ba sa presyo nila?" At sinagot ako ni Kyle ng, "Hindi naman talaga doon ang punta natin eh. Hindi ka na nga, check-in na tayo. Nagpa-reserve na ako ng room." DJ Rocky, namutla ako bigla sa gustong gawin nitong si Kyle. Dalhin ba naman ako sa hotel at i-check-in? Asan doon ang facial? Ay, eto tal. Wala na rin akong magagawa dahil nagpabook na pala itong footlong na si Kyle. Sumama na lang ako. So yun, pinuntahan namin yung room na pinareserve niya. In fairness, hindi pipitsugin. Oo, walang kusina yung kwarto, pero di hamak na may balcony view. Walang hiya, sweet ang kinuha. Biro ko sa kanya, "Saan ka kumuha ng pambooking dito, ha? Sa isang linggo pa yung anniversary natin, oh." Sabi niya sa akin, "Mahal, advance happy anniversary. Kasi naman, hindi available yung room sa mismong anniversary natin kaya in-advance ko na lang. Punta na lang tayo ng Star City sa anniversary natin." Aba, may plan B ang walang hiya.
Pero medyo na-amaze naman ako sa quality treat ni Kyle para sa upcoming anniversary namin. Pero parang may kulang. Kaya sabi ko sa kanya, "Oh, ano na? Asa na yung facial?" Niyakap niya ako at pabirong ibinalibag sa mabangong queen size bed. Tsaka niya ako niratrat ng mga halik. Nag-respond din ako sa ginawa niyang pagratrat sa akin. At halos mag-init ang buong kwarto nang magtanggalan na kami ng damit sa pag-itaas. Bago pa lalong uminit ang lahat, sinabi ko sa kanya, "Hindi ako maghuhubad ng salawal ha." Sagot niya sa akin, "Deal! Ako lang, Gemmaline." At itunuloy na namin ang pagbubukas ng aming noise-proof sound system sa kwarto. Nagsagawa ako ng mic check. Pero this time, matagal-tagal at mahaba-habang microphone checking. Yung may vibrations para masiguro ang tibay. Dahil special nga naman ang okasyon. Nagustuhan ni Kyle ang pag-check ko sa mahaba niyang mikropono. At nag-leak ang baterya nito at naitapat ni Kyle sa mukha ko ang ilang patak ng kemikal ng mikropono. Dahil sa pagod, mga ilang segundo muna ang lumipas bago niya idinilat ang mga mata niya. Tsaka niya nakita ang mukha kong may bahid ng kemikal galing sa kanyang mikropono. Kumuha siya ng tissue, ibinigay sa akin at nilinis ko ang mukha ko. Biro ko sa kanya, "Yun na ba yung facial na sinasabi mo?" "Bitin ako dun na." Sagot niya sa akin, "Mahal, maghilamos ka na, babalik tayo dun sa facial clinic. Tututunganin natin yung facial." At yun, tinuloy din niya ang pagpa-facial niya. Libre na niya ako. At pagkatapos noon ay nagpahinga na kami. Nanood na lang ng movies. Pero yung hindi naman blurred ha. DJ Rocky, hindi ko alam kung anong pumasok sa kukote ni Kyle. Pwede namang totohan ng facial na lang sana yung treat na ibinigay niya sa akin. Napasubo po tuloy ako. Literally, bago nangyari ang real deal. Para-paraan si Kyle, huh? Pero as far as I'm concerned, nag-enjoy pa rin naman ako sa panandaliang hot stuff na ginawa namin. And proud pa rin ako dahil kayang-kaya naming panindigan yung limitations namin as a couple. May mga bagay na nagagawa kami na halos papunta na sa intergalactic space course minus the galactic space. Pero yun nga, the keyword is halos. At hanggat nirerespeto namin ang agreement namin after the wedding na ang irrigation na hanggang microphone check lang muna at facials ang pupwede, kumpiyansa akong mapaninindigan namin ang lahat. Ika nga, play safe, play smart. At sa pagkabisyo natin out there, ayokong magmayabang. Pero kung naghahanap kayo ng couple na magpapatunay na kaya naming maging safe sexually kahit di pa na kinakasal, masasabi kong pwede kaming maging contender para dyan. Kung hindi kayang panindigan, huwag na lang subukan. Ang mahalaga, alam ang hangganan at alam ang patutunguhan. Huwag magbulag-bulagan para pagdating ng araw, hindi masayang ang pinaghirapan at hindi lumabo ang kinabukasan. Safety should be everybody's priority. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. More power sa iyong programa at sana tumagal pa ang programa mo ng marami pang taon. Alang-alang sa mga maeel. As in, malalambing. Salamat po sa pagbabasa. Muli, ako si Jamalie at ito ang aking SPG. As in, super Back Nerd Secret File.